Ngayong araw guys, sisilipin natin yung latest estimated YouTube salary ni Harabas mga kabisi. So kung bago ka pala sa channel ko mga kabisi, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell mga kabisi para updated kayo sa mga bago ko pang mga videos mga kabisi. So ngayon guys, sisilipin na natin yung estimated YouTube salary ni Sir Jeff, ano? So guys, mayroon tayong pa-disclaimer sa video to mga kabisi, no? So yung makikita nyo dito na info mga kabisi ay galing sa socialblade.com mga kabisi. So ito ay public website kung saan doon natin makikita yung mga YouTube estimated salary ng mga sikat ng mga vlogger mga kabisi. At saka meron din itong paalala mga kabisi, ano? So bakit natin nagawa yung content na to? So yung content na to mga kabisi ay para sa mga small YouTuber na kagaya ko, at ito ay para sa mga gusto pang pasukin yung pag-YouTube mga kabisi o yung pagiging vlogger mga kabisi. So encouragement ito mga kabisi para tayo ay magsikap at hindi mawala ng pag-asa na pasukin yung YouTube industry mga kabisi. So ngayon guys, sisilipin na natin yung estimated YouTube salary ng Harabas channel mga kabisi. So guys, kung makikita nyo dyan sa ating screen, so yan yung homepage ng Harabas channel mga kabisi. So guys, una, silipin muna natin yung upload video ni Sir Jeff. So guys, kung makikita nyo dyan sa screen, meron na siyang 374 upload videos mga kabisi, ano? So madami-dami na rin itong Harabas channel na na-upload ng mga videos mga kabisi. So kasi usually yung ginagawa nila may part 1 at the same time may part 2. So mahaba kasi yung mga videos nila mga kabisi. So guys, dako naman tayo dun sa subscriber niya. So kung makikita nyo dyan sa ating screen mga kabisi, meron na siyang 629,000 subscribers mga kabisi. So not bad. Sobrang dami na yun mga kabisi, no? So lasa na lahat, ganun. So guys, pagsisikapan natin na makarating din tayo sa stage na yan mga kabisi. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. So guys, isilipin naman natin yung kanyang video views mga kabisi. So kung makikita nyo dyan sa ating screen, mayroon na siyang 145,943,314 video views mga kabisi. Grabe, sobrang lupit. So kung pagbabasihan naman natin yung tagal ng pagbablog ni Sir Jeff, so nag-start naman siya nung June 8, 2019. So medyo matagal na rin siya nag-start. Pero magaling guys, sobrang galing ng channel na to kasi ang bilis umangat mga kabisi. So guys, dako naman tayo sa YouTube estimated salary ng Harabas channel mga kabisi. So guys, dako muna tayo dun sa pinaka minimum na posibleng kikitain ng Harabas channel. So guys, ito na. So kung makikita nyo dyan sa ating screen, meron siyang minimum estimated YouTube salary na 4,100 US dollars mga kabisi. So kung i-convert natin yan sa ating peso rate, so meron siyang posibleng kikitain na 196,800 pesos mga kabisi. So malaking pera na yan guys. So sa channel na to marami naman sila, kaya okay lang yan, maliit lang yan na halaga mga kabisi. So pero malaki na yan para sa mga katulad natin, mga small YouTuber lang mga kabisi. So guys, ako naman tayo dun sa maximum estimated YouTube salary niya mga kabisi. So kung makikita nyo dyan sa ating screen, mayroon na siyang 65,600 US dollar mga kabisi. So kung i-multiply natin yan sa ating peso rate, so meron siyang posibleng kikitain mga kabisi na 3,148,800 pesos mga kabisi. So nakakalula guys, sobrang laki, diba mga kabisi? So yun. So sa channel na to mga kabisi, makikita naman natin talaga na napakaganda ng content nila. At the same time, hindi lang nagpapasaya sa bawat isa sa atin, nagkakaroon pa tayo dito ng pag-asa mga kabisi. So di ba guys, bago matapos yung video to, nagpapasalamat ako sa Harabas channel at the same time kay Sir Jeff. So mga kabisi, yung paalala ko lang ulit na yung video content na to mga kabisi ay isang encouragement video
para sa mga small YouTuber na kagaya ko at sa mga gusto kong pasukin yung pagiging vlogger, mga kabisi. So guys, hanggang dito na lang ulit tayo. So abangan nyo ulit guys yung mga susunod ko pang mga video. So ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabing, Yati! Bye-bye!